Hi everyone, welcome back to my channel. Today I introduce to you my sister Chari. She will be doing a collab with me in my channel and she gonna show some of her farming in the Philippines. Thank you guys. Ito yung kapatid ko guys, si Dulce, nagsusurvey ng palayan niya. So ito guys, malapit na ma-harvest. This is a part of our land in Davao. Yan ang asawa niya guys. Malapit na itong ma-harvest guys. It's very nice rice field ngayon. Maganda ang rice ngayon. So ito guys, yan kami namumuhay guys. Dito kami lumaki sa palayan guys. Yan, that's very nice rice ngayon guys. Ito din guys, manggahan. May manggahan din kami. So, namumunga na din ang mga mangga ngayon. So, ito guys, yan ang buhay namin. At saka ngayon, ang ate ko nagpabila ng palay. So, yun, after this, ipapagiling nila at ngayon, itong palay na to, magiging bigas na. So last 2 years ago, I bought farmland and I decided to build a house for my nephew para may mapagsilungan sila at dito na sila titira para sa little apo-apo ko na si Moana. So ito guys, hindi pa malinis yung farm kasi kabibili lang. So but marami na siyang mga prutas, durian, kakao, mangga, niyog, at saka banana. So, ito guys, patapos na ang project.
So this is my sister Chari. Umuwi na siya. Hindi na siya nag-abroad. So ngayon, we have the land that my mom was given to us. So ngayon, marami siyang project. Magtatanim na siya ng mga gulay, prutas. Marami siyang project na gagawin. So this is it. She's starting to do all the vlog for us, guys. Thank you, guys. So guys, meron din kaming baboyan doon sa amin. Ito ay binili ko for Ian. It's a good start for him because he's a single dad. So, ito makakatulong to sa kanya para sa anak niya. Okay guys? And they are working on it to make it nice. At saka, nagpapagawa din si Ian ng kulungan para sa mga manukan niya. So, this is it guys. Thank you guys. Thank you for watching. Please don't forget to click and subscribe for my next video. I love you all. Thank you guys. Have a good day. Bye. See you next time. Thank you.